natin to guys, yung customized mino natin. Ito galing po kay galing kay Salty Ink PH. Siya po yung gumawa nito. Gusto nyo pong magpa-customize ng mga lure kaya nito, PM nyo lang po siya, saltyink.ph sa Facebook po. Nakapag-set up na tayo mga master. Dito po yung spot natin. Dito ako dati nakakahuli ng yung mga barakuda at saka yung mga kanubing dito din. Andun yung pantalan mga master, pantalan dito ng ng San Esteban. Ito, puntahan natin to hanggang umabot tayo dun. Pero may nangangawin na dun, nag spear fishing dito na part. Kaya siguro hindi na ako pupunta dyan, dito na lang ako papunta dun. So samahan nyo ako guys, tignan natin kung may mahuhuli tayo dito na na good size na mga checkered. Gusto ko yung one spot snapper, ganun. Kung suswertehin, sana may makuha din tayo dito na na mga good size na talakito. Gamit natin itong Shadrack 702 ng Fishers of Men at Shimano FX na 3000 series. Tsaka yung customized lure natin mga master, ito gawa ito ni saltyink.ph sa Facebook. PM nyo siya mga master, nagko-customize siya ng mga lure. Ito hindi ko pa alam kung anong ipapangalan ko, pero i-field test muna natin dito mga master. 8 grams na sinking minnow, wala pang pangalan. Yan, try natin i-field test dito mga master. Let's go, field test. Naku, yung hangin yung kalaban natin dito. Hangin mga master. Oops, malaban oops, malaban oops. Oops. Sana wag mabuklo. Swim test. Yun na nga sinasabi ko daming grabe, yung hangin. Grabe hangin guys. Masyadong malakas. Ayun, fish on tayo. Ayun. Kuha mga master. Ayun, first catch natin.
Eto na naman tayo eh. Hindi ko na alam yung pangalan na ito. Yan mga master oh. Dale. Ayan na naman. Oh. Yun, tanggal na. Bilisan natin. Oh. First catch. Ay naku. Uy. Paano ka? Grabe. Try ko po. Ayan na naman. Lakas ng alon mga master. Kailangan natin makatungtong doon sa ano, kaso malalim. Try natin. Woo! Oh. Shit. Grabe naman nito. Oh. Malakas to. Buwis buhay. Buwiset. Oh. Strike, fish on. Strike lang. Wala, nakabitaw. Lakas ng alon mga master. Problema natin kung paano tayo makakalabas na ito. Biglang lumakas yung mga alon. Ayun, fish on. Fish on tayo. Ayun, kanuping. Kanuping mga master. Ganda ng tama. Yun. Yun, good size. Kanuping na good size. Ayun mga master. Pangalawa. Ganda ng tama oh. Sapul na sapul. Ayan, huli ng ano master. Oh, wala pang pangalan. Papangalan ko na lang siguro to, Kurt Angler Minnow. Yun, okay siguro yun. Kurt Angler Minnow, second catch, mga master. Second catch natin. Ayun, tanggal na.
Let's go na mga master, lipat na tayo ng location. Doon tayo, banda doon, lampas ng Mama Mary. Ayun, sa wakas. Di rin tayo na zero dito sa park na ito. Dati guys, ilang beses na ako nagkakast dito, walang kumakagat. Ngayon lang ulit. Yan. Ito yung nakalimutan ko yung pangalan. Isang kanuping na big size, tsaka ito, basta kalimutan ko yung pangalan na ito. Yan, dyan na kayo. Dalawa, pagod na ako. Lipat tayo sa kabilang mga master. Sa tayo, lampas ng grotto ni Mama Mary. Let's get it on. Yun, fish on. Malaki ito mga master. Arigo. Fish on tayo, fish on. Laki. Arigo. Ayun, bluefin trevally guys. Bluefin trevally. Ayan. Woo! Sa wakas. Ayan. Bluefin trevally mga master. Bluefin trevally. Yan o. Woo! Bluefin trevally. Gamit natin yung customize mino natin mga master o. Woo! Bluefin trevally. First time mga master, ganito kalaki. First time natin makahuli ng ganito kalaki mga master oh. Yun. Bluefin trevally mga master. Gas pa tayo, gas pa. Landed. Yes, landed mga master.
Wala na mga master, wala nang kumakagat. Wala nang kumakagat mga master. Napadpad lang siguro to na ano. Napadpad na tribale. Tignan nyo mga master oh, pagkakaibahan oh. Ito yung 12 grams ni Master Elimino. Ito naman yung sa akin. Yung pina-customize ko. Ayan. Okay mga master, tapos na tayo sa pagpi-fishing. Nag-try ako nag-cast dito kaso walang kumagat. Kaya ito lang yung mga nahuli natin, catch report natin mga master oh. Isang good size na bluefin trevally, isang canoping, at saka isang kalimutan ko pangalan nito mga master, yan oh. Gamit natin tong ano, Shadrack 702 ng Fishers of Men. Ayan, mga gamit natin oh. Ito, huli natin mga master. Isang good size na bluefin trevally. Ayan mga master oh. First time kong makahuli to mga master. Meron akong nakahuli na ano pala, pangalawa na pala ito. Pero mas maliit yon. Mas maliit, as in maliit. Ito napakalaki master oh. Good size na bluefin. Hanggang dito na lang po ang ating fishing adventure. Maraming salamat po ulit sa panonood. Huwag po natin kalimutan mga master na i-follow po, i-like po yung page po natin, Kurt Angler. Sa ginamit natin na lure, yung customized lure natin, ito yung nadali niya mga master. Ang ganda, grabe. Maraming salamat po ulit sa panonood. Kita-kits po ulit. Bukas siguro, bukas ng maaga, magta-try ulit ako magka-cast bukas. Punta ulit tayo dun sa spot na yon. Or unahin natin dun sa Butol, papunta dito. So ayun na nga, maraming salamat po ulit sa panonood. And fish on!